Tarlaqueños, my name is Alvin Mocos of Exploring Tarlac. So for today's vlog guys, andito tayo sa Casa Zapata and Lorenzo's Farm. Yan, para may experience yung kanilang farm to table, restaurant, and of course yung province fields staycation. So ito na nga Tarlaqueños, no? Titikman muna natin yung pancit canton nila dito sa may Casa Zapata and Lorenzo's Farm. So yung mga ibang ingredients na mga sinaserve nila dito is galing talaga sa mismong farm nila. So may marami silang mga tanim dito. Yung mga nakukuha nilang mga bunga doon is ginagamit nila sa kanilang nilulutong mga pagkain dito. So yun na nga Tarlaqueños, check natin itong pinaka-farm ng Casa Zapata and Lorenzo Farm. So ayan, makikita nyo ang dami nilang mga tanim ng mga sili and then syempre mga talong. Yan, ito tignan nyo guys, ang daming bunga ng pinakasili. Ang liit niya pero napakaraming bunga. Tapos yan, meron ng mga bunga din yung kanilang mga talong. Tapos dito, ayan, dito yung makikita yung view. Yan, kung naghahanap kayo ng pinaka-province feels na staycation at gustong kainan dito sa Tarlac guys, punta na kayo dito sa Casa Zapata and Lorenzo Farm. Yun na Tarlaqueños, sa other side ng kanilang swimming pool. So meron nga malaking puso dito na kung saan pwedeng kayong mag picture taking. Tapos dito sa kabilang area to, ayan, meron silang swing. Pwede rin kayong dyan mag-swim lang na kung may kasama kayong mga kids. Tapos meron silang isang dito, parang gazebo siya and mga tables na wood na makikita dito. Tapos ito yan, pwede rin kayo magpwesto dito. Ito na yung pinaka swimming pool nila guys. Ayan, so pwede kayong umupo doon. May dalawang parang beach chair doon. And ito na, may pool siya. Tapos kagandahan niya, fresh water yung gamit nila guys, nanggagaling sa patubig. Kung alam nyo yung salita Kapampangan na paranom, so yan tawag nila is patubig. And then dito before is meron silang mga nakukuhang isda. Ito na rin yung ginagamit nila para yan makapagluto ng mga yung nasa menu nila na may isda guys. Ayan, napakaganda ng place. Tapos yan, may dalawang kubo dito. Ito naman Tarlaqueños yung kanilang pinaka pavilion. So later pag-uusapan natin kung magkano ba yung staycation nila dito sa Casa Zapata. And papakita ko sa inyo kung ano ba yung mga ino-offer nila sa kanilang menu. So yan, maluwang din yung sa kanilang pavilion. So yun ang Tarlaqueños. So pag-usapan natin kung magkano ba yung renta dito sa pinaka-pavilion ng Casa Zapata and Lorenzo Farm. So kung gusto nyo arkilayin, itong pinaka-pavilion nila is 12,000 pesos, maximum of 80 to 100 bucks yan. Kung may mga special locations kayo guys, so pwede dito sa kanilang pavilion. And then guys, kasama na rin yung pinaka-pool nila kapag narentahan nyo na itong pinaka-pavilion ng Casa Zapata and Lorenzo Farm. So kung gusto nyo naman mag-staycation, pwede rin 3 to 4 packs, 2,000 pesos. So naka-promo rate po sila ngayon kasi rainy season. And sa 2 packs naman 1,600 pesos. And then kung gusto nyong
exclusive nyong ano, rentayan nitong buong Casa Zapata and Lorenzo Farm is 15,000 pesos. So buo na guys, pati pavilion, pati yung mga dalawang rooms, and then may mga 4 na tent sila dito. So ask nyo na lang yung staff nila or yung mismong Facebook page na ganito kayo karami mag-staycation dito. So yan, kung gusto nyo mag-inquire and then magpabook dito sa Casa Zapata and Lorenzo Farm, so ilalagay natin dito yung pinaka Facebook page nila guys. Yan, follow nyo na and supportahan natin yung Casa Zapata para updated rin kayo guys sa mga upcoming promos nila. Tulad ngayon, rainy season, so medyo mura yung pinaka-rate ni Casa Zapata. So yun na guys, no, yung prepare sa atin ng Darius Grill dito sa Casa Zapata and Lorenzo's Farm. Isa ito sa mga pinagmamalaki nila dito guys, yung pinaka-boodle fight nila. Yan, kausapin natin si Sir Darius kung ano ba yung mga inclusion ng boodle fight nila. Sir, ano po yung mga ano dito makikita nila sa pinaka-boodle fight nyo, and how much po ito? Ito pong boodle fight natin is good to 5 to 6 person. So ito talagang pag naubos ito ng 5 to 6 person, talagang mutso na siya. So meron tayong litsong kawali, Yun. bangus, So ito siya. hipon, Wow. pusit na malambot, at saka masarap na pansit. Tapos meron siyang Ito, ensalada. sarap nito. Oo, pansit canton. Tapos meron siyang ensalada, kamatis, pritong talong, okra, at saka itlog na malat. Ito siya. So ito na sir, yung mga fresh from the farm nyo. Opo. Ayan. Farm to table. Ito na sila guys. Sabi ko kanina, and nabanggit ni ma'am, na kung gusto nyo may experience yung pagpitas ng mga vegetables nila, pwede. Tapos yun na rin yung papaluto nyo. Eto sir, ano tong ibang a la carte Ito nyo? yung hito. How much na po yung ito nyo? Ito it's 90 pesos with buro, Mustasa, yun. Inihaw na hito. Ayun guys, so for only 90 pesos, yan, kumpleto na. Syempre, pamangang Kapampangan, makanyan po na. Kasama Totoo yan po sa yan. lutong Yapining ay isang gipsal Kapampangan na usan do. Tapos ini sir na. Ito yung ano namin, kare-kare. Yan. Kita nyo guys, yung pinaka-itsura pa lang niya. Alam na alam mo ano na masarap. And syempre, dahil nga Kapampangan yung cook, sigurado namang malasa yung foods nila. Tapos sir, ito Yung tinatawag namin dinakdakan. dinakdakan. Mga Ilocano cuisine meron sila guys. Yun yung dinakdakan. Try nyo yung special na dinakdakan namin. Crispy, talaga yung lasa niya talagang nanonood. Yun. Pero meron po kayo sisig. Ito na yung pinakasisig namin. Yan na po. So, ano na siya, dinakdakan. Yes. Okay. Siyempre guys, yan. Una natin titikman yung kanilang crispy lechon kawali. Wow. Masarap talaga pag ganito is nagkakamay ka. Ano yun? Kanina natikman na natin yung pinapansit. Ang sarap guys, napakalasa. And curious din ako dito sa pinakapusit nila. Sabi nga ni sir kanina, malambot na pusit. Yan. Taste it. Yun. Totoo nga. Sabi nga ng owner kanina guys, dahil sa tagal na nila nagluluto ng pusetis, nakuha na nila ang tamang pagluluto. So dapat saktong-sakto lang para ganito kalambot. Hindi siya hindi siya ang tawag dito. Hindi siya matigas. Kaya gogomara. Yung Kapampangan. Sarap. Good for 5 to 6 persons sigurado. Ano na dito, busog na busog kayo. Next na titikman natin guys yung kanilang kare-kare. Ayan. Later tikman natin itong pinaka-shrimp nila. Yun. So ayun na nga Targenyos, kakatapos lang nating mag-dinner dito sa Bay Casa Zapata. Napakasarap guys yung pinipare sa atin ng Darius Grill. Yan, si Darius Grill guys talaga ng mga kilala sa Manila. Syempre isa rin sila sa mga nakikiter sa Showtime. So kanina yan,
prepare sa atin yung 599 na boodle pipe nila. And talagang busog na busog tayo, lalo na yung didakdakan. Tapos meron pang hito. Yung kanilang kare-kare is napakalasa. Syempre guys, yung pinaka-chef nila is Kapampangan. Alam mo naman kapag Kapampangan, napakalasa ng foods na prepare nila. So yan, kung nakikita nyo guys sa pinakalikod natin, meron tayong tent dito. Kung gusto nyo rin mag-camping sa Casa Zapata and Lorenzo Farm, pwede guys. Yung pinaka-rate nila nito is 750 pesos. So good for 2 to 4 packs na. So check natin, yan. Kung gusto nyo comfortable kayo, 2 packs siya. And buhay ng isang tent. Pero kasya dito guys is 2 to 4 packs. Ayan. Tapos pagising mo, yung uni lang ng ibon, yung maririnig mo. Tapos yan, yung palayan, yung makikita mo dito. Tapos sabi nga kanina, pinakita natin itong gulayan or yung mga tanim nila. So ito na yung pinaka-view ng pinaka-pavilion nila paggabi. Ang tahimik lang yung naririnig nyo guys. Wala masyadong maingay. Saktong-sakto lang. Yan, ganito yung pinaka-ambience niya kapag nasindi na yung itong mga nila chain light. So ito yung kubo. And may changing color LED lights nila dito. Ayan yung pinaka swimming pool. Kagandahan talaga ng pinaka swimming pool dito guys is fresh water, wala siyang chlorine. So hindi matapang yung amoy ng pinaka water. So yun no, Tarlagueños, nakita nyo naman kung anong itsura ng Casa Zapata and Lorenzo Farm dito sa La Paz, Tarlac. Yan, napakaganda ng pinaka view nila and pinaka ambience kapag gabi. Talaga naman nakaka-relax and very accommodating yung mga staff nila dito. And syempre guys, no, isa sa mga nagustuhan ko rin dito sa may Casa Zapata, yung mga sinaserve ni Darius na talaga namang napakasarap guys. So grado mabubusog kayo, lalo na kung grupo kayo. Affordable yung price. Kung 4 kayo dito guys, so pwede kayong mag-camping. Plus yung boodle pipe nila na 599 or 499. Sulit na guys yung pag-stay nyo dito sa Casa Zapata and Lorenzo Farm. Yun guys, no, hanggang dito na lang. Don't forget to subscribe, like, comment, and click the notification bell para updated kayo lahat sa mga videos ko. And syempre guys, huwag niyong kalimutang i-share ang video to para malaman ng mga Tarlaqueños natin dyan itong ganito kagandang place dito sa may La Paz, Tarlac. Yan, nature vibes, nature inspired na staycation talaga yan. Kung gusto nyo mag-camping, kumitas ng mga vegetables nila, and yan, makalanghap ng sariwang hangin, book na kayo dito sa Casa Zapata and Lorenzo Farm. So until our next vlog, peace out.